Okay, so bago ang lahat, kami muna ay magbiyahe. Kasama ko si Brother Liam sakay sa motorsiklo. Let's go! Pagkatapos ng halos isang oras na pagbiyahe, narating na namin ni Brother Liam ang AGNC Arasasan Church. At syempre, bago ang lahat ng activity, picture taking muna sa mga delegates na kasama natin na young people mula sa iba't ibang churches sa Antica section at syempre mayroon din sa Katiklan. And then, tara laro! First is Romans 5:17. Inauna ang word. Hindi ko mabuo. 5:17. Okay, po. Next word, Revelation 1:3. Revelation 1:3. Kanan ka? Word. Revelation 1:3. Next word. Okay, let's go. Let's go. Teka, ako yung word sa Proverbs 1, verse 26. Proverbs 1:26. Word. Pagkatapos naman ng aming mga games, kami naman po ay nagkaroon ng oras para makapag-fellowship. Siyempre, kasama namin yung mga bisita namin mula pa sa Aklan at yung mga pastor sa Antique. At siyempre, kasama na rin yung mga young people, mga young teens and juniors na aming inimbita para mag-attend sa aming activity. Ang ganda ng smile nila, ano? O diba? At syempre yung iba namin kasamahan, nagmimerienda na, ang iba naglalaro pa. And pagdating naman sa gabi, syempre hindi mawawala yung young people service natin. At sama-sama tayo na nag-worship, kasama yung iba pa natin mga young people. At syempre yung ating preacher dito ay si Pastor Free J. And kasama din natin si Pastor Bob, at si Pastor Julius, si Brother Ruel, at iba pang mga young people. At syempre tayo naman ay na-bless sa pakikinig ng salita ng Panginoon na dinala sa atin ng ating preacher. At pagkatapos po ng preaching, tayo ay sama-sama na nag-worship sa Panginoon.
natapos ang young people service na ito na sobrang saya. At syempre, tayo ay masayang masaya at nagpasalamat sa Panginoon dahil may dalawang kaluluwa na nakatanggap ng banal na espiritu. Sila po ay si Brother Samuel Biniegas mula sa AJNCC Balam Church. At siya naman, ang isa naman po ay si Remlin Hamandre mula po siya sa Arasasan Church. At kinabukasan, tayo naman po ay nagkaroon ng isang prayer meeting bago simulan ang araw na ito at bago tayo magsimula sa iba pang mga activity. After ng aming prayer meeting, kami sana ay magkaroon ng exercise activity at ibang pang fun and games sa tabi ng dagat. Ngunit sa kasamaang palad dahil high tide, hindi po natuloy ang aming mga games at exercise. Kaya picture taking na lang with the squad at sa mga iba pang mga young people. Enjoy and habang hinihintay namin ang aming breakfast. Yan, so nagtitiis na tayo sa mataas na alon. At yung iba naman ay napilitan pang maligo, pero magaling lang ang lumangoy ang pwede. Ang hindi, pwede naman sa tabi na lang. After namin na mag-picture taking sa tabi ng dagat, kami ay nag-take ng aming breakfast and naghanda na kami para sa aming mga seminar. At dito, si Brother Well yung aming naging teacher at kami ay na-bless sa kanyang mga dinalang mga salita. At isa sa mga tumatak sa aking isipan, commitment is like an anchor. At syempre, amin din na-appreciate yung aming preacher, yung aming teacher sa seminar, at syempre, na-appreciate din namin si Pastor Bob na nag-lead sa aming prayer meeting. And kung mayroong mga games, syempre, hindi papayag kung walang prizes. So ito naman ay pagbibigay na ng mga prizes sa mga lahat ng grupo. Dahil lahat naman ay panalo. So lahat ay nakatanggap ng candies at iba pang mga premyo. At syempre, pagkatapos ng awarding ceremony, di rin mawawala, syempre, ang picture-taking activity. Selfie dito, selfie doon, yan lang naman ang ating gawain. Kung may cellphone. Yan, so selfie tayo sa mga preachers at mga kasama nating young people. 24 hours lang yung aming activity, nasulit naman namin. Mayroong fun, mayroong naman nakareceive ng Holy Ghost, at na-bless naman kami sa salita ng Panginoon. At syempre, yung theme na commit, lahat kami ay na-remind na kailangan namin mag-commit sa Panginoon at kailangan namin na ma-renew yung aming mga commitment. Maraming salamat! Special thanks sa aming young people leader, Sister Jennifer Faustino, kaya sa aming pastor, Pastor Julius Tupas, sa aming pastor's wife, Sister Rona May Topas, at sa lahat ng ladies ng Arasasan Church, maraming salamat po sa pagluto ng aming mga pagkain. Thank you!